Inilabas na ng Central Pangasinan Electric Cooperative o Cenpelco ang bagong power rates para sa August 2026 billing period na may pagbabago sa singil para sa ilang uri ng consumers kumpara noong Hulyo. Para sa residential consumers, itinakda ang August rates sa 12.7,390 pesos kada kilowatt hour. VAT exclusive. Kapag isinama ang 12% VAT, aabot ito sa humigit kumulang 14,267 kilowatt hour. Mas mataas ito kumpara sa 13,708 kilowatt hour na inanunsyong residential rate noong July 2026 na VAT inclusive kung parehong VAT inclusive na batayan ang gagamitin sa paghahambing. Samantala, tumaas naman ang low voltage rate sa 12,220 kilowatt hour ngayong Agosto mula 11,834 kilowatt hour noong Hulyo. Bahagyang bumaba naman ang high voltage rate mula 9,620 kilowatt hour noong Hulyo patungong 9,9411 kilowatt hour ngayong Agosto. Bumaba rin ang generation charge na mula 7,7,260 kilowatt hour noong Hulyo ay naging 7,5,426 kilowatt hour para sa Agosto. Wala namang partikular na dahilan na binanggit ang kooperatiba sa August Advisory kaugnay ng pagbabago sa kabuang power rate. Pinapaalalahanan naman ng Cenpelco ang mga member consumer owners na magtipid sa paggamit ng kuryente upang makatulong sa pagkontrol ng konsumo at buwan ng electric bill. IFM News. IFM News. IFM News.